Ito, chicken update. Delivering coffee. Umay kayo, nagkape. Timplahan kayo di kapiyaw. Kopi-kopi dati o kininayaw. Nagsosyal kayo. Made in Philippines. Umay kayo. Kapi kayo nga rin anay. Kininana. Timplahan kayo kape. Kininana gide. Requested by Marilyn Martin. Kape, may kayo. May kayo. May kayo, may kape. Kita man ti itlog ti manok ko kininana. Titwa. Uy, look at that. I have 2, 4, 6, 8, 10. 12. Mayat kininana. Tagay. Tagay yumot. Kape. Agaw. Ay na, apo. Agindi di kayo pa na ako kaninayo. What next I'm going to do to my chicken? Kapihin ko daw yung mga manok. Ayaw nila. Ako na lang magkakape. O kininana. Naglami so. Ay na, paano kong junigan? O kininana. Paano ka? Bye.